Baste Duterte versus Leni Robredo for President this 2028. So ngayon, medyo nagkakaroon ng malaming usap-usapan dahil sa mga nangyari over the weekend. Yung Rage Coalition event na pinungunahan ni Baste Duterte at pinoproklamang siyang head ng kanilang coalition. So marami nagsasabi na itong si Baste Duterte yata ang kanilang magiging plan B in case talaga ma-impeach si Vice President Sara Duterte. At syempre, marami mga nagsasabi na viable daw si Baste Duterte based on the previous survey ng WR numero kasi nag-number 1 siya sa Senate survey with 47% according to WR numero survey. So Dad, ano nakikita mong direksyon dito? Well, kasi nga, right now with the impeachment case laban kay Sara na mukhang may sasampa sa Senado, mukhang nag-aalanganin sila kung makakatakbo nga si Vice President Sara. Kasi pag na-impeach ka, ibig sabihin yan hindi ka na pwedeng tumakbo. You're barred from government service. Hindi ka na pwedeng sumali pa o lumaban pa para maging politiko. So kaya sinasabi nila na baka si Baste Duterte ang pwede nilang maging alternative candidate. Yun ang sinasabi nila. At mukhang maganda rin yung kanyang kumbaga following at survey kasi nga may naiwang kumbaga supporter na malaking support sa pangalan ng Duterte lalo na nung panahon ni Pangulong Digong. So marami silang follower, maraming supporter na humahanga at tumitingala kay Pangulong Duterte. Kaya nadadala yung pangalan, kumbaga may brand na, meron ng kumbaga brand recall na naalala yung pangalan. At ang tingin sa kanya, siya yung pwedeng pumalit sa kanyang ama kung sakasakali. So these are the possibilities. Ang tanong na lang, sino kaya yung mga makakatapat din niya? Diba? So ang sinasabi dun sa survey niya, kung di ako nagkakamali, sila Raffy Tulfo, sila Leni Robredo, ang pwede niya makatapat sa susunod na halalan. So siguro ang isang tandem diyan na medyo mabigat din niya makakaharap is si dating Vice President Leni Robredo. Kasi dalawang panig yan. Yung mga gusto ng mga tough leaders, mukhang papalo sila kay Baste Duterte. Yun naman mga gusto ng clean and honest government, papalo kay Leni Robredo. Ang tanong na lang dyan, gaano karami yung papalo sa ganong ideology? Kasi ang pinagtatalunan dito, dalawang perception, dalawang issue. Gusto nyo ba ng isang matapang, matigas, matikas na mamumuno o gusto nyo ng isang mamumuno na alam nyo kahit na papano magiging malinis ang kanyang pamamaraan sa pamahalaan? So yun ang dalawang issue dito na pagpipilian ng ating mga kababayan. Ngayon, Dad, the problem here is kasi, as you said, when it comes to an impeachment, hindi na makakatakbo si VP Sara Duterte ever. So, ang sinasabi nga ng marami, katulad ni ACT Teachers Party List Representative Congressman Tino, sinasabi niya na most likely, ang plan B nga is si Baste Duterte if hindi makakatakbo si VP Sara Duterte. Although the problem here, Dad, is, yes, currently sa WR numero survey, siya ay 47% number 1 leading senator. Pero maraming Pilipino ang hindi rin sang-ayon kay Baste Duterte in particular. Mas gusto nila kay Sara. Kasi for the longest time naman, between all the Duterte siblings, si VP Sara is the one who was seen as the leader. Siya yung naging mayor ng Davao. Siya yung lawyer, very disciplined daw sa nakikita nila. And the problem there is si Baste was more of the parang happy-go-lucky child of President Rodrigo Duterte. Back then, wala nga siya yung, before he became mayor, parang wala nga siyang trabaho. He was just seen with many tattoos. In fact, meron nga siyang celebrity ex-girlfriend na si Ellen Adarna. Tapos may mga videos pa sila na mukhang drunk siya or high siya. So people always saw him as the party boy. So the hardest part of accepting Baste Duterte as the plan B is, will a lot of people see him as a responsible and viable leader compared to his sister, which everyone sees as supposedly the Duterte Jr., the real Duterte Jr. But if there's no choice, is Baste really going to be a better choice than Leni Robredo for president in 2028? Well, again, I will say, the presidency is in the hands of God, di ba? Kasi nakita naman natin over my lifetime, I've witnessed myself that a lot of people wanted to be president of the Philippines, But the challenge is, it's not whether they're so popular or whether they are so resourceful or they have a lot of money, a lot of power to be able to do it, I've witnessed it so many times in my life, Nung panahon pa ni Marcos Sr. hanggang ngayon, nakita naman natin, marami rin nag-aspire na maging Pangulo. Yung iba nga talaga may kapangyarihan, may kayamanan, may mga suporta at everything. But in the end, minsan hindi sila yung nananalo. Minsan yung sinasabi nating number 1 nga sa survey, sa umpisa, pagdating sa dulo, minsan sila pa yung nalalaglag at nahuhulog. So these are the possibilities. But again, as I've said, the choice between 2 people or 3 people or more candidates is that normally kasi may ideology yan. Ano yung perception, di ba? Ano yung perception ng panahon na yun, ng
pagkakataon na yun. So bigyan natin ng halimbawa. No? For example, nung panahon ni President Cory Aquino, nung siya ay bababa na sa pwesto, marami rin nag-aambisyon maging Pangulo no? Si Miriam Santiago, number 1. Of course, nandiyan din si Danding Cojuangco nung panahon, no? Tapos si Erap din, nag-ambisyon na rin maging presidente noon, kaya lang nag-slide back siya, naging vice president ni Danding Cojuangco. Tapos nandiyan din si Fidel Ramos, nandiyan din si Speaker Ramon Mitra nung panahon na yon, no? So, that time hindi rin nila sukat akalain na si Fidel Ramos ang mananalo, no? Kasi everybody was looking at either si Miriam or maybe si Ramon Mitra na speaker kasi very powerful. At the same time, may suporta ni Peping Cojuangco, no, na kapatid ni Cory Aquino. So nobody saw that he would be the possible presidential winner during that time, no? Pero siya yung nanalo because during that time, ang sentimento ng tao is napakaraming kudeta ang nangyari sa Pilipinas, no? Nakasyam na major kudeta. Ibig sabihin, napakagulo ng militar no, nagkakagulo. So nagkakaroon ng mga kumbaga gera sa kalsada ng mga iba't ibang military laban sa iba't ibang military, no? So because of that, ang pinili ng tao, ang sentimento nila gusto nila ng katahimikan, no? So that time Fidel Ramos proved to be the guy who can deliver it kasi yung kanyang image, yung kanyang imahe, yung perception sa kanya dahil siyang dating general at naging defense secretary during that time, na siya yung parang anchor o siya yung angkla ng mga sundalo para magkaroon ng katahimikan, para ibang sundalo hindi sumama sa mga rebelde. So yun ang number 1 doon. Nung panahon naman ni Erap, 1998, so that time siya yung tumakbo na Pangulo, no? Marami rin siya naging kalaban doon nung tumakbo siya, no? Na pagkapangulo, no? Nandiyan din si Speaker Joe De Venecia na sinasabi nilang napakalakas din na kandidato kasi maraming resources, maraming supporter, maraming financier na tumutulong. Pero still, ang during that time, ang hinahabol naman ng mga tao yung tipong sikat na medyo may tapang, no? Na pangmasa. Kaya nga ang kanyang slogan noon is Erap para sa mahirap, no? So yan yung sentimento ng panahon na yun, no? So ganoon din ng panahon ni Gloria Arroyo noong 2004, no? Kalaban naman niya si FPJ. Bagamat si FPJ napakasikat, King of the Philippine movies siya noon, yung sinasabi nga natin, pero ang sinasabi naman nila kailangan ng Pilipinas ng piloto na marunong magpalipad ng eroplano. Kasi kung si FPJ wala pang karanasan, baka namang sa ganun eroplano hindi niya mailanding na maayos, maraming madisgrasya. So ang hinahanap nila that time is stability. So that's why yung sentimento ng tao pumanig kay Gloria Arroyo. Nung panahon naman ni Noynoy Aquino, iba naman yung timpla noon kasi nga nagkaroon ng mga parang iskandalo, parang mga ganito, mga expose ng mga corruption during that time. So si Noynoy Aquino noon proved to be na siya yung parang pinakamalinis na ang hangarin sa paglilingkod sa ating pamahalaan. Kaya nga noon, ang kanyang slogan naman walang mahirap pag walang korap. Pag walang korap, walang mahirap. No? So sinakyan yun ng tao kasi yun ang sentimento during that time. Nung panahon naman ni Duterte, nung lumaban siya, marami na siyang kalaban during that time. Kalaban niya sila Mar Rojas, kalaban niya sila, kung hindi ako nakakamali, si Grace po, kalaban niya during that time. Pero ang hinahanap naman ng mga tao, isang tough leader kasi during that time, ang problema, mga drugs naman. Naglipanan na yung mga drugs, mga shabu sa kalsada at napakarami ng mga addict na nanggugulo, nagnanakaw, namamatay, nanggagahasan ng tao. So, yung hinahanap ng tao that time, isang matatag at matapang na leader na kayang tapusin itong problema ng droga, no? So kaya siya yung nahalal, no? So back naman tayo sa 2022. That time naman ang hinahanap ng tao is yung may unity, no? So may unity, kaya naging unity team naman yung kay Bongbong Marcos, yun naman ng kanyang naging parang slogan kasi nga nakuha niya si Sara na maging vice president niya, no? So because nakuha niya, parang ang tingin ng tao, meron siyang agimat na kaya niyang pasunurin yung mas sikat sa kanya, no? At that time si Sara Duterte mas sikat sa kanya. So because nakuha niya si Sara Duterte, naging vice president niya, kahit na ba paano ang tingin sa kanyang tao, para siyang may agimat na kaya niyang pasunurin, kaya niyang i-unite yung ating sambayanan. Kaya yun naman naging tema during that time. Ngayon, ito papasok tayo ng 2028. Ano naman ang tema kaya ngayon? Siyempre, we can only guess, no? But right now, kasi naging issue, corruption na naman, no? So, dahil corruption ang issue, so ano bang gusto ng tao? Gusto ba ng mga kababayan natin na isang matapang, matigas na leader? O isang leader na alam nilang malinis naman din yung kanyang pamamaraan? So, ito yung pagpipilian ngayon na hindi natin alam kung saan kikiling. But these are the issues right now. Ngayon naman, yung isang pinag-uusapan natin dati is Vice President Sara versus Mayor Leni Robredo, an all-female fight. But now that the gender roles will change, if Sara Duterte won't be able to run and Baste Duterte is the one fielded,
he is a man. So it's a different dimension altogether yung dati natin pinag-uusapan kasi parang nakikita natin meron gender bias ang mga botante natin. The fact na dalawa pa lang ang naging female presidents natin, both on special circumstances. Cory Aquino took over a revolutionary government and Gloria Arroyo also took over a people power version of becoming president the first time. So very special circumstances ang babae na naging president. So for Vice President Sara, it's also, syempre a big question mark whether this curse or not curse or but the general voter sentiment on females being head of the Philippine government is medyo hindi pa nila as binoboto as history shows na mas maraming lalaki ang binoto to become president. Pero ngayon na kung talagang ma-impeach nila si Sara Duterte and si Baste ang maging replacement, is the effort of actually impeaching Sara Duterte and trying to impede her from becoming president putting a bigger risk on the those who are anti-Duterte to have a stronger candidate kasi syempre lalaki na si Baste Duterte, so iba yung magiging chances niya, hindi ba Dad? Ano nakikita mo dito in terms of gender roles and gender imbalance and the chances of Baste Duterte versus Sara Duterte for president? Well, there are two issues I would like to discuss. No? Gusto kong ipaliwanag yung dalawang issue dito. Isang issue dito is kahit na pa ano pang gawin natin, kahit na ano pang gawin ng ibang tao, kung talagang siya'y itatalaga ng Panginoon, God will make a way na siya talaga yung magiging mamamumuno. No? Kasi nga, laging may purpose ang Panginoon. Lagi siya may misyon sa mga bawat tao. So, kung kahit na ano pang ibato kay Sara, kung talagang siya yung talaga magiging Pangulo, hindi talaga tatalab yun, hindi pa rin mangyayari yun. Nangyari na rin, nakita na rin natin yan, noong panahon ni President Duterte, marami rin naman nagreklamo laban sa kanya kasi nga late registration, nagkamali pa sila ng filing, nag-file yata yung kanyang substitute candidate as barangay captain instead of running for presidency, no, or running for, nagkamali sila ng filing that time sa aking pagkakaalala if I can recall right, no. Pero still hindi pa rin nangyari yun na naharang nila si President Duterte na tumakbo ng panahon. So, ganun din tong panahon ngayon, no? Kung ang pipiliin ng Panginoon, ang gusto ng Panginoon si Sara, kahit ano pang gawin, hindi mangyayari. Kung si Baste naman ang pipiliin, again, ganun din, no? Magkakaroon din ng ganun mga pagkakataon na talagang hindi mo maharang yan kasi may basbas na yan ang kamay ng Panginoon. For whatever reason, for good or for whatever reason, no? So, ganun din kung si Mayor Lenny naman ang babasbasan ng Panginoon, kahit na ano pang gawin ng iba, hindi rin mangyayari yun. Pero now, let's go back to the second issue, yung gender issue na sinasabi mo. Ano ba talaga mas kinikilingan ng mga botante? Isa bang lalaki o isang babae? Pagdating sa leadership, pagdating sa pagkapangulo. Kadalasan sa akin nakikita, even in America, nakita naman natin, no? Even in most countries, no? Mas bihira yung mga babaeng nakakaupo na pangulo. Kasi nga, mas pabor ng mga botante na lalaki yung mamuno for so many reasons. Hindi naman sa naging misogynist tayo, hindi naman sa nililiit natin yung ating mga kababaihan. Dahil nakita naman natin, nagkaroon tayong dalawang babaeng pangulo na maayos at mahusay at may kaalaman. So, ang kaya lang, siyempre, kung may lalaking choice sila na sa tingin nila may katatagan, merong magandang patutunguhan, at merong magandang hangarin, mas doon kikiling kadalasan ng mga botante. Kasi nga, ano ba ang dahilan? Kasi bilang president, bilang leader, bilang namumuno, napakarami kasing problema niyan. So, normally kasi, pag babae, mas emotional, mas subjective yung kanyang approach sa mga problema. Hindi lahat, pero karamihan. Ang lalaki kasi pag leader, normally pag meron ng karanasan yan being a leader, mas objective yung kanyang pamamahala, no? So yun ang tingin ng mga tao. Yun ang pero syempre may mga exceptions diyan, no? Meron din mga lalaking leader na emotional, meron din mga babaeng leader na talagang objective din. Pero yun ang perception. So that's the issue here. That's why if Baste will be the alternative candidate, he will also be the man to beat, no? Kasi nga nakikita naman natin na parang kumikiling sa kanya yung ating mga kababayan, no? Kasi nga tandaan natin na halos kalahati ng ating mga kababayan ng mga nasalaylayan. So syempre iba yung kanilang pananaw sa pananaw ng mga ibang ating mga kababayan na nagtatrabaho sa opisina o may mga tamang kaalaman o edukasyon. So iba yung kanilang pananaw. So sa kanila mas humahanga sila sa mga parang mukhang hero, mukhang palaban, mukhang matapang na iniisip nila na kaya silang ipagtanggol o ipaglalaban yung kanilang karapatan o yung kanilang kinabukasan. No? So yun ang ating challenge dito na sinasabi natin na kung si Baste, halimbawa ang kalaban ni Mayor Lenny, siyempre medyo it will be a very challenging fight. But siguro, let's say na Baste will be the man to beat kung sakasakali. Dad, there's a very interesting situation here. Kasi we have pro-Duterte
And then we have the Dilawan or Pinklawan, but you also have Team Marcos. Now, we know right now that Team Marcos, yung mga pro-Marcos supporters, one, ayaw nila sa Dilawan, ayaw nila kay Lenny. But two, dahil sa separation ni President Bongbong Marcos at ni VP Sara Duterte, yung mga pro-Marcos supporters, ayaw rin nila sa mga Duterte. So, in the upcoming 2028 election, saan sila mapupunta? Between the top two choices? Or do you think that they will end up supporting Baste Duterte even though ayaw na rin nila kay Sara Duterte? Or pupunta rin naman sila kay Lenny even though ayaw nila kay Lenny? Saan mapupunta yung mga third party na to in the upcoming election sa tingin mo? Well, it will be a tough call, no? But sa akin kasi mga nakakapanayam na mga iba't ibang leader ng iba't ibang lugar, no, mukhang kumikiling na sila ngayon right now sa mga Pinklawan o sa Dilawan, no, o more of towards Lenny, no. Yun ang ating mga nakukuha o nasasagap na mga balita. Pero kasi hindi pa naman lumalatag din si Baste, no, na tatakbo siya. So kaya hindi pa nagkakaroon ng ganung klaseng dynamics, no. Pero katulad sinabi ko, it will be sentiment based. Just like in the past, ano yung sentimento ng ating mga kababayan pagdating ng 2028? Sila ba ay naghahanap ng isang leader na titiyakin na matigil na tong korupsyon? O sila ay naghahanap ng isang leader na tutugisin itong mga gumawa ng korupsyon? So dalawa yan kasi eh. Pag sinabi mong si Baste ang ihalal ng ating mga kababayan, ibig sabihin ang gusto nila parusahan yung mga gumawa ng korupsyon. Pag sinabi mo naman si Lenny ang kanilang pipiliin, gusto nila na magkaroon ng malinis na pamahalaan. No? So, dalawa yan. Kung ano yung magiging sentimento, galit ba ang mamamayani sa dami ng ating mga kababayan o mas magandang kinabukasan ang gusto nilang magkaroon para sa kanilang mga kabataan. So, these are the two sentiments that we have to watch out for. Dad, I actually have something interesting to bring up. An interesting point when it regards to perception rin of the person. Kasi may kaibigan ako na pro-Duterte. Pero nung narinig niya si Baste ang tatakbo, parang nag-question siya. Kasi tinanong niya ako, sabi niya sa akin, may presidente ba sa mundo, in the history ng mundo, na maraming tattoo? Kasi parang magmumukhang masama ata ang Pilipinas kung ang presidente natin covered in tattoos. Do you think this is something that would affect voter perception rin? Kasi compared to Sara Duterte, who looks very clean, Baste has a lot of tattoos. And some people may say that he might not look good para sa international community natin. What do you think on that, Dad? Well, kasi sa akin, no, having a tattoo kasi, sometimes pag bata ka, minsan natutukso ka o nahikayat ka ng mga barkada mo na magpatato kasi nga parang lalabas siga ka, kumbaga matapang ka, kakampi ka nila, kakosa ka nila o kachoka ka nila. So, yun ang dahilan kaya minsan nagpapatato ang mga tao. No? So yun naman eh, normally when you're young, you're swayed to that eh. So, I will not be judgmental about that. Why he had tattoos, no? Kasi siyempre when they were young, they may have grown up in a different circumstance or environment. Yung mga barkada nila medyo siguro mga siga, mga barako, so gusto rin nilang i-prove sa kanila na barako rin sila at hindi sila pwedeng takot-takutin at siga rin sila, no? So yun ang isang issue doon. Pero sa akin kasi hindi yung tattoo ang issue dito eh, hindi yung kung ano man yung ang point ko dito, ano ba yung damdamin ng tao na tumatakbo para sa kanyang bayan, para sa kanyang mga kababayan. Meron ba siyang tunay na pagmamahal? Meron ba siyang tunay na pagmamalasakit para sa kinabukasan ng ating mga kababayan? O siya ay tumatakbo lamang dahil gusto niya o hangarin niya magkaroon ng kapangyarihan o gusto niyang magkaroon ng magantihan yung mga kalaban nila. So, yan yung mga hangarin na dapat nimbangin ng ating mga kababayan. So, ano ba yung totoong motibo ng tao una? Pangalawa, meron ba siyang sapat na kakayahan? Meron ba siyang sapat na abilidad para pangalagaan ang kapakanan ng ating mga kababayan at ang ating sambayanan. Kasi nga, kung wala siya sapat na abilidad, para nandiyan lang siya mamumuno at para lang maging siga at para lang maging kilalang presidente, kung sino man siya, ang problema diyan, paano naman yung kinabukasan ng ating mga kababayan? Diba? Yun ang pangalawa, yung abilidad. Diba? Una, motibo, hangarin. Pangalawa, yung abilidad. At pangatlo, meron ba siyang tinatawag nating kapasidad na pagbukludin ang ating mga kababayan para nang sa ganun, ang pagtuunan ng pansin, hindi yung mga away, ang pagtuunan ng pansin, yung ikagaganda ng takbo ng ating ekonomiya at ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Kung meron siyang ganong kapasidad na ma-unite niya, pagbuklod niya ating mga kababayan na magkaroon ng isang direksyon, hindi watak-watak, hindi kanya-kanya, hindi puro kasopangan ang iniisip, then siguro yun ang tatlong batayan para sa akin para magkaroon tayo ng maayos na Pilipinas, magkaroon tayo ng maayos na bayan. So tatlo yun, motibo, kapasidad, abilidad at kapasidad. Yun ang aking tatlong tinitimbang.
Yung isa pa nakikita ko dito, Dad, na sinasabi ng mga anti-Duterte sa mga comment sections, paano nangyari na ang taas pa rin ng survey ni Basti Duterte as a number 1 senator, napahiya na daw siya ni former PNP General Nicolas Torre nung hinamon siya ng boxing match tong si Basti Duterte at hindi siya nagpakita, no show. So tuwang-tuwa yung mga anti-Duterte na sinasabi, ay wala pala, hindi pala matapang tong si Basti Duterte sa hamon ni former PNP General Torre. Ngayon, nagtataka sila, bakit ang taas-taas ng popularity nito despite the fact na ang laking kahihiyan yung nangyari dun sa boxing match. Ang nakikita ko dito personally, maraming mga incongruency, no, yung pagiging pahiya versus popularity. Parang nangyari kay Antonio Trillanes noon nang gumawa siya ng isang krimen, nag-hostage siya ng mga tao at malalaking tao dun sa 5-star hotel sa Makati. Tapos biglang sumikat siya para manalo na biglang kahit last or yung mga lower place na senador, nanalo pa rin siya despite the fact na gumawa siya ng isang malaking krimen. So that, ano nakikita mo dito? Bakit nagkakaroon ng gintong popularity despite the fact na napahiya siya ni former PNP General Torre? Sasayin ko, no, nabanggit mo kasi si dating Senator Antonio Trillanes. Kasi nga, naipakita ni Senator Antonio Trillanes no, na parang matapang siya. No? Pinaglalaban niya yung kanyang paninindigan, nalaban siya sa mga korupsyon. So yun ang dahilan kaya parang naalala siya ng tao for that. Hindi lang naalala na gumawa siya ng ganyang kumbaga parang kudita o rebellion sa militar, laban sa gobyerno. Hindi nila naalala. Yung naalala nila isang tao, isang lalaki na pinaglalaban yung kanyang paninindigan at kanyang paniniwala. Yun ang naalala ng mga kababayan natin. Kasi sinasabi nila, good news or bad news in politics, normally it gives you brand recall. Naalala ka ng mga tao because of that. Then eventually makakalimutan na nila yung bad news. Naalala nila yung pangalan. So yun yung sa kanya. No? So yun ang una. Pangalawa yung sinasabi natin kay Duterte, kay Baste, bakit siya pa rin yung somehow parang kinikilingan ng ating mga kababayan. Katulad sinabi nga natin, kasi nga yung image ng tatay niya, yung perception na matapang, kumbaga matikas, at marunong sa makipaglaban. So, ganun din ang tingin nila kay Baste. Kasi titingnan nila, hindi nila naalala yung kanilang hidwaan ni General Torre. Ang naalala nila, matapang siya, matikas siya, at kahit na papano may pangalan siya. So, yun ang naalala ng mga kababayan natin na isa siyang matapang, matikas na namumuno o isang naglilingkod sa ating pamahalaan na kung tatakbo, talagang bibigyan nila ng pansin kasi nga kilala na yung tatay. So, parang nagkakaroon ng tinatawag nating transference. No? Ibig sabihin yung pangalan ng tatay, kahit na papano, na ipapamana niya sa kanyang anak. No? For example, tingnan natin, no? Marami sa ating mga naging pangulo na anak ng dating pangulo. Si Gloria Arroyo is one, no? Si Noynoy Aquino second, no? Kung sakasakali, baka ito magkaroon ng pangatlo, di ba? Si Bongbong Marcos, no? So pangatlo, pang-apat, baka itong si Duterte, no? So who knows, no? Only God knows. But again, as I've said, no? Everything is already destined to happen, no? It's just a matter of how it will happen and when will it happen and who will be the person chosen. But at the end of the day, God always has a purpose and His ways are not our ways. His mind, His wisdom is beyond us, no? So, minsan nakikita natin na bakit itong taong itong nahalal? Samantalang hindi naman siya dapat o whatsoever. But again, sometimes there are reasons for it, no? That only God knows. Because hindi lang naman tayo nabubuhay sa maliit na mundo. Napakalaki na mundo. So lahat yan, merong purpose ang Panginoon na minsan may mga interaction yan, hindi lang sa mundo natin, pati na rin sa ibang bayan. So that's why different folks, different strokes, different folks sinasabi nga nila. So yun ang aking maibahagi dito. Kaya mga kababayan, kami sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala kami na ang tamang kandidato ay isa sa mga kanilang main platforms dapat ay edukasyon. Yun ang aming sinusuportahan. Bawat kandidato na tatakbo para sa ating pagkapangulo at lahat ng ating mga senador at gobernador at mayor, lahat sila dapat may focus sa education. Kasi yun talaga ang future ng bayan, yun ang pag-asa ng bayan. Kapag mataas ang edukasyon, yun ang aming sinusuportahan kasi yun ang pag-asa ng bawat Pilipino. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang importante para sa kinabukasan ng bawat Pilipino ay dapat itaas ang antas ng edukasyon para gumanda ang mga trabaho at gumanda rin ang mga kandidato natin sa gobyerno. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon sa buong Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, ang kinabukasan at kahinatnan ng ating sambayanan at ng ating mga kabataan ay nasa sa kamay natin. Ito ay sa pagpili ng tamang mamumuno at mamamahala sa ating pamahalaan para magkaroon ng mas masaganang kinabukasan ang ating sambayanan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.